welcome back again to my channel. So ngayon mag-unpack na naman ako na itong in-order sa Lazada. So ano na naman kaya ito? Siyempre, para naman sa ating RAIDER 150. Ano kaya? Tapos na natin mga lods. So ayun. Mobile phone charger para sa motorcycle. So maglalagay ako ng lods na mobile charger sa ating motorcycle kasi minsan kapag nasa biyahe walang charger ng phone, so dun tayo sa ating motorcycle magcha-charge. So tingnan natin kung okay ba to. So ano pang inaantay natin mga lods? Ilagay natin to. Let's go. But wait mga lods, there's more. Bago pala natin ilagay ang mga lods, syempre i-review muna natin yung mismong mobile charger. So, rubber material, so para maging waterproof daw po siya. Plastic material yung body. Yan, yung cord nya mukhang medyo okay naman, makapal. Ito yung pinaka bracket nya mga lods, plastic material din, pero okay naman, medyo makapal din naman kahit papaano mga lods. Tapos meron din po siyang kasama mga yan, bolts and nuts and cable tie. Napakalaking Diyos neto mga lods para maging maganda yung run ng wire natin. So ayun na. Wait lang po mga lods, ano ba bang reading neto? Ayun, USB 5 volts 21 ampere. So yun po. So tara na, ito na talaga mga lods, let's go. Oh, but wait ulit mga lods, there's more. Bago natin ikabit sa motorcycle natin mga lods, buuin na natin yung bracket. Paano ba buuin? So ito siya, ito yung bracket niya mga lods ha. Ito. So ganito siya. Yun, ganito siya. Tapos mga lods, ganito. So ito yung parang lock nya dito, yung thread para malock to. So okay din siya kasi kahit pa paano mahaba yung wire na meron siya, at least hindi ka mangangamba kung kukulangin ba dun sa pagwa-wiring sa motorcycle natin. Kasi hindi naman lahat ng motorcycle pare-parehas ng design kung saan mo pwedeng ipwesto to. Actually hahanapan ko pa nga itong mga lods ng pupwestuhan. So ayun, sa aking RAIDER 150 kasi alam naman natin yung RAIDER 150 ang hirap hanapan ng ano niyan ng mounted. So eto, okay na mga lods, ganito siya. Ayan, tapos parang ito yung mag-grip dun sa possible na kung saan mo siya lalagay. So dahil sa wala namang masyadong fairings yung ating RAIDER 150, hindi katulad ng iba na mga automatic na yung iba siguro mag-prepare nila magbutas na lang ng ganito kalaking diameter, tapos doon nila ilalagay sa fairings nila. Dito na ang naisip ko, possible sa
handlebars, or tingnan natin mga lods kung saan. Comment down below mga lods kung sino mga paglagay na rin neto mga lods ng mobile charger sa Raider 150 kung saan maganda ilagay. So ngayon, let's go mga lods. Eto na talaga mga lods, lalagay na natin talaga to. Let's go. So ito mga lods, syempre bago natin talaga ilagay sa ating Raider, sa ating motor, testing muna natin kung gumagana. Syempre baka mamaya kinabit na natin tapos hindi naman gumana, diba? Epic fails yun. So ito, kinabit ko na muna siya sa pansamantala sa battery, dinirect ko muna siya. Ito yung red, yung sa positive wire, yan yung black, yan sa negative terminals. So ayan po, check natin kung meron ba siyang power, kasi meron ditong indicator So dapat iilaw to mga lods kapag switch on ko. So yan, umilaw po, ibig sabihin nagana yung mobile charger natin. Pero hindi pa rin dyan natatapos. Syempre kailangan natin ng proof na mobile charger talaga to, if magcha-charge yung phone na to. Try natin mga lods. Yan po, so okay siya, meron siyang 90% mga lods battery. Check natin kung magcha-charge. So yun mga lods, gumana, umilaw. So check natin kung nag-charge ba talaga. Yung proof ayun. So nakita nyo mga lods, yung night lightning na sign sa battery, ibig sabihin yun charging po siya. So okay siya mga lods, legit, nagana. So ito na nga ba yung sinasabi ko mga lods, ang hirap hanapan ng pwesto tong mobile charger natin mga lods. Wala siyang space. So kung saan maganda ilagay, dito ba? Wala rin, di pwede. Dito pangit syempre, di pwede dyan sa side mirrors, hindi rin pwede. Dito sa gilid hindi rin pwede, hindi rin pwede rito. Dito naman sa baba okay sana dito, kaso lang hindi siya uubra kasi ang liit netong diameter para i-grab yung sa telescopic mga lods. Ang hirap hanapan mga lods. So ang mangyayari nito mga lods, gagawa natin ng paraan, conversion na mangyayari mga lods. Hindi rin talaga pwede dito mga lods. So gawa natin ng paraan mga lods. So ngayon mga lods, dito ko siya naisip na ilagay mga lods. So kailangan ko ng conversion para malagay ko siya rito mga lods. Ayan yung magiging forma niya mga lods, nakahang. So magko-convert tayo ng bracket kasi hindi pwede yung i-stock niya ang bracket. So let's go mga lods, gawa na natin to ng paraan. So ito mga lods, may nahanap akong bracket. So ito yung gagamitin ko mga lods. So sakto may butas na siya. So ang problema ko na lang yung butas na dalawa dito. So bala ko mga lods, ito po, parang ang mangyayari, tanggalin naman natin ito mga lods. Mga lods, ang mangyayari para makabit ko siya doon, bali parang hihiwain ko to ng kapiraso, saka ito tatanggalin ko to mga lods. Hihiwain ko rin to, tira ko tas para maging yung position niya, kasi ito ikakabit ko tas bubutasan ko na lang yung dalawa para makabit ko yung tornilyo.
So ganun na nakita ko mga lods na gagawin paraan para makabit to dun sa ating Raider 150. Let's go! So ito na mga lods yung result ng conversion. So medyo tabingi lang pero okay naman. Di naman yan mahahalata. Tapos pipinturahan ko na lang yung bracket ng matte black ulit mga lods. Yan, okay na yan. Makakabit na natin mga lods. So ayan mga lods, nakabit ko na. Ayan. So actually hindi po dapat dito nakolocate to, dapat dito. Pero yun nga po, naisip ko dito na lang. Nalagay ko, hindi ko po malalagyan dito kung meron pa pong kable ng choke dito, pero wala naman po kasi parang mas madali po siyang ma-access dito, para lang sa akin lang naman po. So yun mga lods, mag-wiring na tayo. So madali na lang naman mag-wiring kung may mga option naman po yan kung gusto nyong i-direct sa battery. Total may switch naman yung ating mobile phone charger, tapos lagyan nyo ng fuse or dun sa accessory wire na makikita natin sa ignition switch. Pero sa akin mga lods, mas preferred ko yung sa ignition switch po. So ayun mga lods, wawiringin ko na po. So eto na po mga lods, na wiring ko na po yung ating mobile phone charger. So ayan po, ito po siya. Yan nga po ulit, sa ignition switch ko po siya inilagay dun po sa accessory wire, kung tawagin nyo, yung kulay orange po. So ayan nga po, ito po yung red wire. Yan po, nakatap po yan sa accessory wire natin, na magkakaroon lang po ng supply kapag switch on po natin yung ignition switch. Ayan po. And yung black wire naman po, yung negative wire po ng ating mobile charger, yan po, kinonect ko lang po sa any body ground po ng ating motor. So ito po yung aking body ground. So ayan po siya, diyan ko po siya kinonect. So yun na po yun, na-connect na po natin yung positive and negative ng ating mobile charger. So ngayon mga lods, testing na natin ulit kung okay ba yung pagkaka-connection. So ito yung switch, ignition switch, naka-off po yan. So i-on ko po siya mga lods para magkaroon ng power supply yung ating mobile charger. So ito may switch pa po siya, dapat yun, okay po mga lods. Nagkaroon po siya ng power supply. So syempre, testing po natin ulit mga lods. So ito, wait mga lods, i-off ko pala yung ignition switch mga lods, kasi para malaman nyo na nawalan po ng power supply yung ating mobile charger. So ayun po yung kinagandahan mga lods kapag sa ignition switch nyo po siya inilagay. So i-on ko po ulit. So ayun po, nakita nyo po, nagkaroon ulit po siya ng power supply po. So ayun mga lods, ganun po kadali yun mga lods. So testing na natin ulit siya mga lods kung nagcha-charge ba. So ayun mga lods, okay, nagcha-charge po siya mga lods. So ayun, successful ang ating paglalagay, pag-install ng mobile phone charger. Meron na tayong charger sa motor. Yan,
Ayos po mga lods, ngayon po ulit mga lods, nagpapasalamat po ulit ako sa inyo mga lods. Maraming salamat po sa nanood at natapos na itong video ito mga lods. Maraming salamat po. God bless.